Kabukolz dyan, welcome back sa ating YouTube channel. Nagbabalik na naman tayo sa ating tutorial mga kabukol. Tuturo ko sa inyo mga kabukol kung ano ba ang YouTube Studio o ano ba ang nilalaman nito. Ano ba halaga ang YouTube Studio sa ating mga YouTuber. Mga kabukol, siyempre, kung wala pa kayong mga YouTube Studio apps, punta lang kayo sa Play Store at i-type nyo lang po doon ang YouTube Studio. Lalabas na po yun, tapos install nyo po. O di kaya sa Apple Store, doon. Ginagawa mo. Lalabas din po yun. At i-download nyo po para doon po kayo tumingin sa inyong YouTube Studio. Ngayon siyempre mga Kabukolz, paalala lang din po, di po tayo professional na tulad ng ibang mga YouTuber na matatagal na po mag-tutor. Ako ay isang beginners pa lang at small YouTuber pa lang po ako. Siyempre mga Kabukolz, meron din po tayo matutunan sa ating mga tutorial mga Kabukolz. Siyempre, pipilitin natin may turo sa inyo na kung ano ba ang ating kakayanan. Turo ko sa inyo abot sa aking makakaya mga Kabukolz. Lalo na sa mga baguhan pa lang dyan mga Kabukolz. Lagi kayo manood sa aking mga tutorial at paki-like and share na lang po sa aking YouTube para updated kayo lagi sa aking mga video. Okay mga kabukol, punta na po tayo sa ating tutorial. Punta na po tayo sa ating YouTube Studio. Okay guys, stay relax and safe always tayo para sa iwas COVID. Ito ha, halika na. Tara na mga Kabukolz.
browse features, others, tapos top external sources. Makikita nyo dyan yung Facebook, Creator Studio, Google Search. Yan yung top external sources. Yan yung mga nilagay mo sa Facebook na vlog mo. Ayan, makikita mo yung average. Yung Creator Studio, yung ano natin, yung studio natin, kung sino yung nanonood ko. Tapos sa Google, kung sino yung nagre-research ng vlog nyo. Yan. Yan yung makikita. Tapos yung top YouTube search terms. Yan. Yan yung makikita kung sino yung nangungunang vlog mo. Yung ilang percent na mga Kabukolz. Yan. Meron din dito top video suggesting your content. Dito na naman makikita yung mga suggest natin ng mga content. Yung mga type natin na content. Halimbawa, paano tayo gumawa na YouTube intro. Yun. Yan yung makikita kung ilang percent na mga Kabukolz. Tapos dito naman tayo sa top playlist playing your content. Yan. Click lang natin yan. Yan na lalabas dyan. Views. Dahil wala pa tayo nilagay dyan sa playlist natin, isa pa lang ng waray-waray sa mga Kabukolz. Okay, balik na tayo dyan. Ayan lang mga Kabukolz, yung nilalaman ng reach. Dito naman tayo sa engagement. Engagement, pag click mo yan, lalabas dyan yung average view, duration. Pag click natin yan, lalabas yung average duration, last 28 days, tapos previous period. Ayan mga Kabukolz. Dito naman tayo sa top playlist. Yan yung sinasabi ko na dinownload ko na isa pa lang sa top playlist ko. Yan yung waray-waray so mga Kabukolz. Siyempre, punta na naman tayo sa ating audience. Yan yung audience natin mga Kabukolz. Yan natin makikita ang gender na kung sinong nanonood, kung marami ba yung lalaki, babae. Siyempre, ang karamihan ng nanonood sa akin YouTube ay mga lalaki. Okay, tapos yung page kung saan pwede manood yung mga fans mo ba? Yan makikita nyo. Siyempre sa akin ay 25 to
ka lang sa aking YouTube channel, please subscribe and likes and share sa aking mga vlogs para updated kayo lagi sa aking mga videos. Okay mga Kabukolz, hanggang sa muli mga Kabukolz, ingat kayo lagi and God bless. Bye bye.